Isda pagdali na mo akong mga suki, ang atong isda klase-klase. Damang ang duha o tulingan, halatuloa ang inyong napilian. Barilis, puro o pasaya, pili na may banong ang banig, ang tambal, ang songgos, ang sa kurang. Kung ang kakaw yun sa dala mong isda, pag inundan ako umang, sama aning dagit mo mong tangigin, lagaw duhaw katambag o mangga. Barilis, puro, basaya, ang banig, ang tambal, ang longkos, alis yung sa kurang. Isda kung o-order mo isdang lapu-lapu, fix o tawag lang linigo. Klaseng isda na asa bato, saat na kinibalikan mo. Barilis, puro, pasaya, pili na may manunggang. Ang banig, ang tambal, o ang longkos, ang presyo sa kurang. Isda kung umorder mo isdang lapu-lapu, fix o tawag lang linigo. Klaseng isda na asa bato, saat na inigbalikan mo. Upisay, puro, wasaya, pili na may manunggang. Ang banig, ang tanda, ang longkos, ang presyo sa kurang. Isda o liha.